What's up guys? Ngayon gagawa tayo ng istapay. Kailangan natin ng pork giniling, bawang, sibuyas, hotdog, pwedeng regular, pwedeng cheese dog, pasta, mushroom, nor beef cubes, patis, at syempre yung spaghetti sauce natin. Ginawa ko, nagpakulo muna ako kasi matagal kumulo ang tubig. Tapos, nasalang ko yung pasta ko. Yung pasta, mga 11 to 12 minutes. Yan. Gisa na natin yung bawang. Tapos, lalagay mo yung sibuyas. Yan. Gigisa mo lang mabuti. Oh! Okay, subscribe daw. Nalagay natin yung hotdog. Tapos, susunod mo yung giniling. Ayan. Igisa mo lang sila hanggang maluto yung giniling. Lalagyan natin ng asin at paminta. Tuloy lang ang paggisa. Tapos patis. Ngayon, ito pala guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo, huwag masyadong maraming mantika kasi magmamantika pa yung pork giniling natin. Nalagay natin yung mushroom. Lutuin mo lang sila. Tapos yan na, nalagay natin yung spaghetti sauce natin. Mabuti. Medyo madaming mantika. Kaya pag ginawa nyo, kontian nyo lang. Ngayong nahalo na, di nakita yung mantika, nalagyan mo ng cheese. Pwede mong hindi lagyan. Pwedeng lagyan mo na pag tapos yung paghahaluin mo na yung pasta sa sauce. Pero pwede rin yung ginawa ko. Haluin mo lang. Tapos lagyan natin ng beef cube. Ayan. Tapos na yung ating creamy and cheesy spaghetti. Ayan. Para lang maganda yung presentation. Lagyan mo ng cheese sa ibabaw. Pero kahit walang cheese sa ibabaw, dahil yung sauce cheesy na, at nilagyan natin ng cheese habang niluto natin, pwede na siya. Okay, tapos na ang ating spaghetti. Ang easy, di ba? Alright.